makikita nila. Nako ma'am, pag yan na, wala tayong kakainin. Kailangan nakaganon. Ay, anak niya. Ay, okay, sige. Suha to eh. Suha naman natin. Suha to. Suha yan, suha. So from parking lot, maglalakad kami papuntang yung cottage. Then malayo pa pala yung bundok na nakikita nyo sa picture. Doon yung makikita yung view ng Little Batanes. Sandun pa. Paligitin naman yung pagdumong. Sa Bluetooth nga. Ito na ang Bagbag. Welcome to Bagbag City. Sino may sabing malapit ang Bagbag? Ang layo! Huwag yung bibigyan yung pagpang buta. Sige lang. Malayo. Sino nakaisip dito? Ang dami.
Ba't sila may shades? Ah, yun pala. Pamingwit dun siguro. Ay. Direk, ano masasabi mo direct sa blocking nila? Okay naman, kaso nga lang ano, medyo may konting kulang. Ayos. Cytogen. Naiwan direct. Basta pa, kulang. Mali, may mali. Stomach in. Ingat ka ma'am, habang malaglag ka dyan. Sige na. Yan. Yung paa mo, medyo i-spread mo ng konti. Yan. Kuha. Ganyan. Man, tuloy nyo lang ha, tuloy nyo lang mama. Tulungan natin siya. Instagrammable. Isa pa. Yung hindi mo kamaya. Feel mo lang. Direct moment. Medyo ano ma'am. Dapat nakalay yung ano. Dapat ikaw na kayo isa pa. Dapat nakalay yung dagat. Isa ma'am. Sige lang ma'am, huwag ka maya. Ma'am, taga saan kayo? Victoria dito sa Alaminos. Ah, ayos. Ganda. Thank you ma'am. Ay, what's up mga katibay? Talagang swabe dito sa Little Batanes ng Pangasinan. At we advise you to come here early in the morning or 5 PM in the afternoon para mabutan nyo yung sunset or sunrise in the morning. So yun nga, makikita nyo sa video na to kung paano pumunta sa lugar na ito, ano yung sasakyan mo papunta dito, ano yung kailangan mong gawin, ano ba yung mga route na malalaman mo, especially sa mga outside Alaminos City or Sual. So makikita nyo, ipopost namin sa video na to kung ano yung mga preparation para pumunta dito sa lugar na ito. Ayun, so maraming salamat guys sa pagnood ng video na to. Please subscribe Marlong Basi and huwag kalimutan ng bell button para lagi kang updated sa video namin. Bye!